Check mo naman. Kadagol mo face. Eh, na. Mag-hi ka. Pagka-focus na. Kaya katawa. Kaya biyak ka. Ayan o, kanya may side po po. Safety ka po. Sasaliko sana ang kaya eh. Action cam eh. Yanak may kasalilak may akala ko. Daliya GoPro 400 real yamo. Mas masala ya po ha. Tayo po. Kahit ikaw, pwede yung maging drone pa kanya na. Ating kung drone kembal eh. Hindi niyang camera. Kung niya pa kanya may magawa yung drone. May Action mga taba, cam. makaya taba. Parang pick up. Mga tatakbo.